guys, sa ating laptop screen. So, punta tayo ng Google Chrome natin at puntahan natin ang ating uh, Google AdSense website mo na, no? Website. So, punta tayo ng ating Google AdSense. Yan. Ang ating Google AdSense. <clears throat> And, punta tayo ng payments, guys. So guys, dito ang punta guys sa payments. Okay? Yan. Pwede rin kayong pumunta sa manage tax info or ah, uh, yeah. Yan po guys. So ako, punta ako sa payments. Yan. Hintayin natin. Ayan guys. So ito, pulang-pula po siya guys. Oh. So, so ah, uh, pwede na tayong pumunta dito sa manage tax info. And, ngayon naman ay add tax info. Yan. Ito guys, add tax info tayo. Kikita ba ninyo? Yan. Ayan. So, dyan tayo sa add tax info. Ayan. So, nag-pop up na ang info sheet. O. Oh, kailangan nating mag log in guys. Mag-sign in. To confirm na tayo yan. Okay? Next natin, okay? i next natin, siya, guys. Huh? And yan na guys, okay? United Tax Info. So basahin natin siya, guys. Ayan. United States Tax Info. To find the right tax form, please answer a few questions first. The IRS requires the tax info be reported in letters or numbers for accented characters use the letter only such as yan guys yung mga sumusunod so basahin niyo guys ano napakalaga na magbasa muna bago mag-click okay guys so what type of account so ayan no what type of account is Maria Dalma M Ross so I will take individual account Yeah, so individual account lang tayo, guys. So, then pagkatapos niyan, i-next na natin siya, ha. Yan. So, are you a citizen or resident of the United States? Of course not, guys. Okay? So, ang video kong is, ito is for non-US resident. Okay? So, no. Tick, no. Yan. And so, in-next na natin, guys, ito. Next na natin, ibaba natin ng konti, guys. Okay? Ayan. So, select W8 tax form type. Based on your previously selected answers, W8 form is needed. So, guys, ang i-click natin dito, basahin natin. This form is not, itong una, this form is most commonly used by non-US individuals and would also be used to claim tax treaty benefits. Yan ang ginagawa natin ngayon, kaya nga nag-claim tayo ng treaty benefits. Itong W8ECI, the form is most commonly used by a non-US business entity. Yan. So, tayo naman ngayon, dito tayo sa una. Okay? So, mga non-pro-US. Ayan, guys. So, click natin yan. And, nakita niya dito, start W8BEN form. So, i-click natin to guys. Yan. Loading, loading, ayan siya guys, okay? Dito nga para, ayan. So, yeah, eto na guys, ayan. So, ayan na ang aking name. So, sabi nila alisin ko daw yan para, ayan, Maria Dama Ross, okay? And, citizenship. Ayan, ang country of citizenship natin, guys, is don't forget kung mula tayo sa Pilipinas, eh, doon tayo sa Philippines mag-click, okay? Philippines, asan ka na? Ako na ang Philippines, guys, okay? Yan, click natin ang Philippines. Ayan, so, uh, sandali. Nandito na tayo. So, na-click na natin ang Philippines, guys. Ayan siya, oh, yan. Okay, so, baba natin ng konti. Okay, and then yan. So, uh, foreign TIN and US TIN, ang sabi dito, a taxpayer identification number is a tax processing number required by the IRS for some tax forms. For foreign TIN, don't include any other foreign personal identification such as Korean, registration number. If you are claiming treaty, you are required to provide a foreign TIN. So, wala akong foreign TIN, guys. So, I will skip that. I will leave as that. And so, I will go to next na guys, okay? Next na tayo. Ayan. And so, dito guys, sa next part na ito, it will require a... Ayan. So, it, dito naman, sa step 2 na tayo guys, sa address naman nito guys. Ayan, eto, address naman natin ito. Yan, so fill up natin ng ating permanent residence address natin. Okay, i-click natin yan para at least save tayo guys. Okay, Philippines, yes. And uh, baba natin ng konti para makapag-fill up tayo. Ayan, so dito na tayo sa Philippines. Tignan natin yan. Yes, country of origin is Philippines, okay? And, dito tayo sa address line 1. Ayan, so, type natin ang ating kung saan tayo nakatira, guys, okay? Yung kapag na-monetize na kayo at uh, yung in-enter ninyong address doon sa inyong um, PIN, yun din ang i-enter ninyo, guys, para safe na safe, okay? Line 2, wala, suburb. Wala. City. Okay. Let us see. City is required. City. Ah, okay. Postal code. 3306 province of... Andito na, guys. Ay, asan ang... Okay, tignan natin. Baba natin. Ayun na ang Isabela, guys. Okay, yan. Guys, yung kung... Uh, kung sinong uh, gusto pumunta sa video kong ito, ano, guys, uh, sundan lamang ninyo. Yes, sundan lamang ninyo. Ayan. So, an dito na ang Alicia. Nalagay ko ng Alicia, guys. Philippines. Tignan natin. Oh, Philippines. 13 bagong sikat. Alicia Isabella. Philippines. Okay. Mas double check, guys. Kasi kapag sinubmit na natin ito, hindi na natin mapabalikan. Unless na lang na kayo ay mag- mag-fill uh, up ulit Filling address okay yes and and next na guys kasi may instructions naman dito pag tapos niyo na yung second part ay next na tayo okay yeah And, uh, uh na? Yes. So, yan. So, andito naman, guys, nag-pop-up-up up yung ating um, mga latest na mga pinilapan. So, kung meron mang mali dyan na nakita natin, so, pwede nating balikan. Okay? Oh, so, okay na sa uh, step 3 na tayo, guys, ha? Are you claiming a reduced rate of withholding under a tax treaty? So... Yes tayo guys okay so what is the purpose of this so we are claiming reduced rate Ito naman para sa mga uh, mga nasa US na ito uh, ini impose talaga default na yung uh, 30% na to sa kanila or uh, US tax law may impose a 30 withholding tax on payments that are considered US source of income guys yung mga may business talaga sa US So tayo dito dito tayo guys so oh resident of the country claiming treaty with the US. So tayo ay resident ng Philippines which we claim treaty with the US. Meron tayong tax treaty guys with the US government so kaya nga na meron tayo nito. Alam ni ni YouTube yan at ni Google AdSense. Yan. Yes tayo dito guys, okay? Okay, then you enter ang country natin uli, guys, okay? Enter natin ang country natin of course. Kasi maraming country na kung saan ay uh, ang US ay may tax treaty. And so, para naman maging, um, asan ng ang Philippines? Ito, Philippines. Guys, andito na tayo sa special rates and conditions. Ang sabi dito, select all that apply to you. You can claim any future income type that you may plan to earn from Google products. So, ayan, unang-una guys, ay click natin yung services AdSense. Guys, andito tayo sa article. Yan, ng AdSense. Yan, click natin to I-click natin ang paragraph and article na to And then, go tayo sa withholding rate. Yan, click natin ang 0%. Yan guys, and click the box next naman na ito. Yan, and punta na tayo sa next guys. Yan. Ito naman tayo guys sa uh, motion pictures, uh, TV, yan. Ayan, tas natin ang konti. Yan, the same article and paragraph, click natin yan. Then, so withholding rate, yan, click natin yan. And, choose natin 15% guys, yan. And then next na box, click natin uli yan guys. Yan. Then andito na tayo sa copyright. Yan. So the same, uh, click natin para lumabas ang article and paragraph. Then click yan. Then withholding rate. Then 15% din guys. Okay. Yan. So click natin ang box na naman na yan. Yan. Click next. Yan guys. Next. Ayan guys so ito uh, na so andito na ang ating uh, quarantine and yan yung address natin at tapos na rin natin ang tax treaty natin so i-check natin yung certification na yan and then ayan so ayan ang ating pdf so pwede nating natin i-download yan guys at i-keep natin. And then uh pwede nating basahin ito guys itong uh, bago natin i-click na box na ito yan subasahin so natin muna yan okay so yan check natin mabuti then if you have any you don't have any more problem then you can just click it guys yan and click next click next ayan So, andito na tayo guys after ng uh, documents preview natin. Ay, dito naman tayo ngayon sa uh, your signature. Ayan, full legal name po guys ang ilalagay natin dito, okay? Ayan, full legal name ninyo. And, uh, ang sabi dito, are you the person listed in the signature action? So, yes guys, ang iklik ninyo dyan, okay? So, after ninyo ng inyong pangalan, so iklik ninyo ang Yes. Yes. Na, I am the person listed. Okay? So click natin ang yes. Yan, guys. Okay? Click natin ang yes. And click natin ang next, guys. Yan. Click next. Ngayon dito naman tayo sa Activities and Services. So dito, ayan, may dalawang box. So pipiliin natin dito yung if you are performing activities uh, for Google outside US. Yes, nagpa perform tayo ng ating YT, 'di ba? Uh, within uh, US source pero outside the uh, US tayo. 'Yan. So i-click natin ang yes, guys. 'Yan. Okay and then dito naman sa kabila Guys dito naman sa dalawang boxes na to ay uh, pipiliin natin dito kung hindi pa tayo na kasahod kay youtube yung first na box ang itik natin pero kung sumasahod ka na guys uh, eto sa ikalawang box pero tayo ako hindi pa ako sumahod kahit minsan so yung first box ang aking ititik guys then click submit guys ayan Ito, ang bilis na guys ayan maaakad na, na siya guys And dapat uh, yung tatlo na yan is claim sabi niyang ganon. So tapos na tayo guys. Approve tayo and successful ang ating uh, pagfill up ng form, tax form ni YP.